malakas sa ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At tayo po natin dumalangin mga minamahal sa ating mga Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinagkamamalapis. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo at sa pagkatong binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo. Sa buong araw tumalapay ng bapulat, sa pandalangin ng aming Gilgal, Manimalabangista, Walde Estrada, Almeida, ayon po mga minamahal na manggagawa, humingi kami kapatawaran sa mukha kami nasupo sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa aming Panginoon. Huwag mo nawantig namin nagwapagkasala kundi puso nagsisis sa oras nito. Pagpalay mo kami lahat at sa aming pagkalang salita. Lagi sa aming salita, padabang lingkod sa ganang akin ulang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dalawang papapalang espiritual. Sa aming pumamami na magkapatid sa dako ito, lalo ang pumamami naman ng mga bisita. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, kami cast out in the mighty of Jesus cast out. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. At tayo po mga minamalay makaupo na po at magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat again, happy New Year po sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At talagang sabi nga mga minamahal, ang ilan sa atin ay talagang maaring napuyat kagabi because of so many gatherings. Amen. Dahil nga New Year, may mga pamilya na umuwi, inasikaso. Amen. Amen. Ang masama diyan mga minamahal, if we go beyond our limits. Amen. Pero sabi nga mga minamahal, lahat ng bagay ay dapat ipagpasalamat sapagat ang Diyos natin ay dapat pasalamatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago po natin, kampitulutan ng ating pong beloved preacher, ang bubabatiin sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito'y pinanguna po natin pong ginagalang at minimal evangelista, ating beloved evangelist, Walde Estrada Almeida. At sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, kayo po ay amin pong inanyayang patuloy na tapusin yung ating banal na gawain at upang kayo lubos na pagpalay natin malas. Saan man kayo naroon, ano man kalagay nyo sa oras na ito, kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na hindi puyat. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord that we give you honor and respect sa ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mananak at beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. New Year, wala dapat antok ng antok. Amen. Dahil kapag kayo inantok ngayon, dire-diretso, sabi ng sanlibutan, pag inantok kayo, dire-diretso, antukin kayo. Amen. Pero hindi totoo yan. Amen. Sa bawat araw ay mayroong pagpapalang galing sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sikapin ang bawat isa magising. Amen. And we understand, of course, dahil tayo po'y napuyat kagabi. But ang hindi maintindihan ng Diyos ay kung bakit sa salita niya ay hindi natin magawang palakasin ang ating katawan. Amen. Amen. So dapat tayo po'y handang-handa sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Bago pa dumating noon, mga minamahal, bago dumating yung banal na gawain, nire-ready ng mga anak ng Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon, ilabhan nyo na lapat-labhan, iluto lahat ng iluto, sapagat sa araw na pananambahan, wala na kayong gagawin kundi sasamba na lamang sa mahal na Panginoon. Amen? So anumang problema nyo ngayon, just lay it aside. Lagay nyo lang sa gilid yan. This is the day to worship our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating basahin mga minamahal yung ating pong talatang pag-aaralan. Dito sa Aklat ng Deuteronomio, ang kabanata ay 8, talatay 11 hanggang 14. Amen.
Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Deuteronomio, Kabanatay 8, talatay 11 hanggang 14, ito po ang nakasulat. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan, at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng nakatanggap ng pagpapala noong 2022, sumigaw ng praise the Lord. Grabe, amen? Amen? Lahat na nakatanggap ng pagsubok noong 2022, sumigaw ng praise the Lord. Mas malakas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pamamagatan, yung ating pong pag-aaralan, mga minamahal, learning from the past. Alam po ninyo mga minamahal, New Year, alam natin, mga preachers ating naririnig and we expect from them saying, sabi niya ay nandoon na there should be a parang promising next year. Amen? Katatapos nating iwanan yung 2022 and we welcome 2023. Ngayon yung 2023. And the word said, doon sa salita naman na Panginoon natin nabasa, free from the past. Kung yan man mga minamalay problema, kung yan man mga minamalay mga pagkakasalang nagawa natin, amen, amen, be free. Lumaya ka dyan. Amen? And ensure learning. Sa bawat nagawa natin yan, natututo dapat tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. How to ensure learning? We have to forget not God. Wag nating kalilimutan yung Diyos na nagbigay ng pagpapala. Amen? Amen? At wag din nating kalilimutan yung Diyos na nagpalaya sa atin sa mga pasakit, mga trials, mga pagsubok sa buhay. Siya nagbigay sa atin ng kalayaan upang tayo narito ngayon pinagpapala na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Preacher say, New Year, new beginning. Amen. Pero parang napakahirap. Bigyan ba ng parang mahirap ata yan, brother? Amen? New beginning, noong nakaraang taon, mga minamahal, ay punong-puno tayo ng, medyo nakadama tayo ng kahirapan sa buhay. Nalungkot tayo. At tayo po, mga minamay, nakadama ng mga takot at mga aburudo dahil sa mga pagsubok at mga problema. And nakadama tayo ng pasakit dahil sa mga failures in our dreams and our plans. Talaga parang napakahirap paniwalaan yung New Year, new beginning, panibago. Amen? Amen? Pero tandaan po niyo mga minamahal, ating basahin unang Pedro. Kindly, 1 Peter chapter 4, verse 12. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, kapitulo 4, versikulo 12. Ito po sinasabi, mga minamahal, huwag kayong magtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo na dumarating sa inyo upang kayo subukin na waring ang nangyayari sa inyo ay di karaniwang bagay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan mga minamahal, beloved, think it not strange concerning the very trials which is to try you. Sa Tagalog, kaini. Ano sabi diyan? Mga minamahal, huwag kayong magtaka. Ibig sabihin mga minamahal, hindi na ganon. Amen. Sapagkat ang mga trials, ang mga pagsubok, pains, tears na meron tayo, these are expected.
in our lives, both Christian and non-Christian. Amen. Amen. Totoo po ito mga minamahal, sapagkat sabi nga na, huwag niyong pagtakahan. Huwag kayong magtaka. Sapagkat darating at darating sa atin, every day of our lives, meron tayong mga pagsubok, mga takot na nararamdaman. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, this 2023, pwede ba huwag kang magtaka? Expect and be ready. Para nang sa ganon, dumating sa iyo ang bagay na yon, ay hindi ka barefooted, hindi ka akala mo kung anong gagawin, hindi mo alam ang gagawin. Ready ka upang harapin ang mga pagsubok na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, do not expect life with no pains. Amen. Kapag sinabi niyo, ay, akala ko ba kapag Kristiyano, wala nang pagsubok, wala nang sakit, wala nang takot. Sino may sabi? Amen? Merong pagsubok, may takot, may sakit. Amen? Pero may Diyos na nagpapagaling ng karamdaman, may Diyos na nagpapala, may Diyos na nagpapalakas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi nga we are assured of this 2023 na in every mga pasakit na meron tayo, ay talagang we expect them to come. Alam natin na darating yan, pero ang ma-expect natin 100% sure that in every problem, in every pain, God has thousands of ways to solve those. Amen? Sa bawat isang problema, libo-libong ways ang mahal na Panginoon. Hindi yung alam mo lang nakaparanan na kapag may utang ka, si Bombay lang, hindi totoo yun. Amen. Na kapag ikaw ay may karamdaman, si doktor lang, hindi totoo yun. Isa lang yun. Pero there are 1,000 ways. Sabi nga ng mahal na Panginoon, kaya kong magpalabas ng tubig out of the desert land. Amen? Amen? God will make a way when there seems to be no way. Palakpakan po natin at mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sinasabi lang ng mahal na Panginoon, despite knowing all this, amen? Bakit kaya hindi na lang, naman na Panginoon na talagang wala na ito lahat ng ito. Wala nang pasakit, wala nang iyakan. Meron, darating yan doon sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero habang nandito tayo sa lupa, anong sinasabi ng mahal na Panginoon? John chapter 17 verse 9, italon sa 15, and then italon sa 20. Amen. Lahat po muna ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kylie. Amen. Ganito ba sinasabi? Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yung mga nasa akin ay binigay mo, sapagkat sila ay iyo. Sa 15, hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Sa 20, hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisimpalataya sa akin sa pamagitan ng kanilang salita. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya pala mga minamahal, hanggang sa oras ito, nakakadama pa rin tayo ng mga pasakit. Nakakadama pa rin tayo ng lungkot, takot, amen, problems na meron tayo na naranasan natin noong 2022. Amen. Dahil hindi naman sinabi ng malapay noon, malapay noon, tanggalin mo sila dyan, ilagay mo sila sa isang very, very perfect. Hindi ganun ang panalangin ng Diyos. Ang sinasabi ng verse 9, atin mo nang basahin mga minamahal, I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine. Sa Tagalog, sabi niyan, idinadalangin ko sila, okay, tayo, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko. So, ang idinadalangin ng mahal na Panginoon, ikaw at ako, hindi yung mga taong dinakilala sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag oras na ito, wala kang panahon sa Diyos, hindi ka kasama sa panalangin. Nang sinasabi ng mahal na Panginoon, habang nandito tayo, sabi niyan, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y sa iyo.
So that is one thing na dapat mga minamahal na dapat natin bantayan na pasalamatan natin. Amen. The reason kung bakit ang ating mga kapatid may COVID-19 gumaling. The reason ng ating mga kapatid, sila po yung mamumroblema, babaliw na, pinagaling ng mahal na Panginoon. The reason ng ating mga kapatid may cancer, may mga problema, sila po yung makukulong kung saan-saan, iniligtas at inayos ng mahal na Panginoon kanyang buhay. Bakit? Jesus prayed for us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sa verse 15, kaya hindi basahan mga dito sa verse 15, hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan. Hindi dinadalangin naman ng Panginoon na mawala tayo dun sa pasakit, sa ating iyak, wala tayong pagkain, wala tayong mamasahe. Hindi yun dinagin ng Panginoon, ay wag mo. Amen? Because that is world. Yan ang sanlibutan. Amen? Hindi ko dinadalangin, alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Amen. Ang sinasabi ng Diyos, kung ikaw ay sa oras na ito, punong-puno ka ng takot, damdamin mo yung takot na yan. Pero ang sinasabi malapay noon, nandoon ang pag-iingat ng Diyos na hindi ka mapapahamak sa takot na yan. Kung ikaw ay nalulungkot ngayon, ramdamin mo bilang tao ang kalungkutan. Pero idinadalangin ng Diyos na sabi niya, ingatan mo sila mula sa masama. Walang masamang mangyayari sa iyo dahil ang pag-iingat ng Diyos parating kasama mo. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Kaya pala nung 2022, grabing problema, pero 2023, buhay pa rin tayo. Amen! Noong dapat 2022, hindi tayo naubusan. Bawat araw na tanungin tayo, may problema ka, oh, may problema ako, may mga takot ako, pero hanggang ngayon, buhay pa tayo. Bakit? Dahil sa lahat ng mga pagsubok nating dinaranas, nandoon ang pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Brother, paano yan? Ibig sabihin, tayo lang? Paano yung nanay ko? Tatay ko, hindi pa nakakilala. Paano yan? Hindi na sila kasama sa panalangin ng mahal na Panginoon? Amen? Oh, yung verse, tinan niyo yung verse 20. Anong sinabi ng verse 20? Anong sabi diyan? Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Amen! So, ibig sabihin, mga minamahal, bawat Kristiyano ini-expect na magsalita patungkol kay Jesus. Amen? Bawat Kristiyano magsasalita, nasa sasakyan ka, tricycle man yan o jeep, ikaw man ay nasa paradahan, ikaw ay nagtitinda, anumang ginagawa mo, salitain mo ang patungkol kay Jesus. Sapagkat kasama yung mga taong makikinig sa iyo, kasama sila sa panalangin ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo yung mga patuto, mga minamahal? Noong una nakikinig ako sa aking kasabay parati sa tricycle, sinishare niya sa akin Jesus Miracle Crusade, nagpapagaling na Diyos. Hindi ko pinapansin dahil mayroon akong relihiyon. Mayroon akong pinaniniwalaan. Pero nung siya nagkasakit at hindi niya maramdaman ang pagpapagaling sa kanyang kinaroroonan ng mga minamahal, naalala niya yung aking kasabay sa tricycle, yung Praise the Lord, Hallelujah, yung mahaba yung buhok, mahaba yung palda. Sabi niya, may itong nagpapagaling na Diyos doon sa Jesus Miracle Crusade. Sumama. Pagdating dito, pinagpala na mahal na Panginoon. Amen? Ang katulong ng ating mahal na kapatid, walang ginawa, kundi pagdating magpatuto, napakinggan niya ng mga patutoo, hindi marunong magbersikulo. Amen? Ang ating mga kapatid, mayaman, katulong nga niya. Amen? Pero bangkarot Amen? Amen? May problema. Amen? Kaya nga mga minamahal, nung sa kanyang kasi-share, mga minamahal, sabi niya, puntaan ko nga, pagdating dito, pinagpala ang ating mga kapatid. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, ang mga taong magsasalita patungkol kay Jesus ay wala sa status ng buhay.
mayaman ka, mahirap, may pinag-aralan, wala, karapatan mong magsalita, ibalita ang patungkol sa mahal na Panginoong Hesus. Amen? Kung paano sila maniwala, it is not your business. All you have to do is to tell them about Jesus. Sino itong Jesus na ito? Amen? At kapag sila po mga minamahal ay naniwala, naglingkod, dumalo, it is not because of you. But because, ang sabi niyan, yung mga ibalik niyo doon sa una. Anong verse? Anong verse? Verse 9. Sabi ng verse 9, idinadalain ko sila, hindi sa lipatan ko, idinadalain ko, yung kundi sa akin ay ibinigay mo. Ibig sabihin, sa sino mang maniniwala, sila'y tinawag ng Diyos upang maglingkod sa totoong buhay na Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. All glory is unto Jesus. Hindi galing sa magaling na preacher, magaling na mag-share, magaling na photo. Hindi ganon. Kaya naglingkod ang mga tao. Naglingkod sila dahil tinawag sila ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Learn from this verse, mga minamahal. Kindly, aklat ng awit 34, talata 19. Aklat po ng awit, kabanatay 34, talatay 19, ito po ang nakasulat. Marami ang kadalamhatian ng matuwid, ngunit inililigtas ng Panginoon sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan mo yung katabi mo, kaliwat kanan. Yung kapatid mo matagal nang hindi dumadalo. Amen? Puntan mo yan at tanungin mo, anong problema? Ay, kasi nag-backslide ako dahil marami akong nasaktan ako eh. Amen? Kasi lumuha ako eh. Kasi napahiya ako eh. Kasi, ang daming kasi. Amen? Amen? But, he or she believes na siya ay matuwid. Amen? Pero sabi ng talata, mga minamahal, totoong lahat ng bagay natin, merong dahilan para ikaw ay masaktan at umiyak. It is expected. Amen? Amen. But the Lord delivers them all. Ang Diyos ang nagbibigay katugunan sa bawat problema na meron tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sa mga nag-backslide, amen? Nakapatid natin, nanonood ngayon, amen? Sa mga gustong mag-backslide pa, mga nagpaplano, 2023, bibigay na ako. Amen? Itong pag-isipan yung mainam. Next, ibalik nyo. Marami ang kadalamhatian ng matuwid. Ang kadalamhatian, fix yan. Hindi natin mababago yan. Napag-aralan natin unang talata. Huwag kang pagtakahan. Darating yan. Kristiyano o hindi Kristiyano, darating ang kadalamhatian sa bawat araw ng buhay. Amen. Ang tanong, yung pangalawa. Anong sabi ng pangalawa? Kaya inililigtas ng Panginoon ang lahat. Kung ikaw magdidesisyon, iiwanan mo ang Diyos. Sinong Diyos na magliligtas sa iyo? Amen? Kung ikaw magdidesisyon dahil ikaw masama ang loob mo, napahiya ka, na-rebuke ka, o anumang nasaktan, meron ka, ikaw man ay ginawa na salita na hindi mo nang ginawa, pero pinagbintangan ka, anumang rason, meron ka. At you decided to leave God, sino ang Diyos na magliligtas sa iyo? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, sige na, nasaktan ka na, naapik ka na, alam ko lahat yan. Huwag mong isipin, hindi ko nakikita yan. Huwag mong isipin na hindi ko napansin yan. Sabi ng mahal na Panginoon, ang sinasabi lang niya, manatili tayo hanggang sa kanyang pagbabalik. Amen? Yung bibigay ka naman na Panginoon, ayoko na, pero kapit na kapit ka pa rin. Amen?
Yun dapat daw ang gawin ng mga anak ng Diyos. At yan ang dahilan kung bakit mga minamahal, at tinan nyo, nakakapit ako, hindi tayo makapag-brag. Amen. Bakit? Ay, kasi kumapit ako sa Diyos. Sa totoo lang, mga minamahal, baka tignan mo mabuti, baka hindi na ikaw ang nakahawak. Ang mahal na Panginoong Isus na ang humahawak sa iyo. Amen. Amen. Bakit? Ito na, tinatampulan ko kayo mga minamahal, ha? Bagong taon naman, eh. Sometimes tayo po bigay na. Ayoko na. Pero mamaya, nakakita ka na pagpapala, galing sa mga Panginoon, panaparamdam niyo sa'yo. Tapos, yan ang dahilan kung bakit. Sige na nga. Maski na masama loob mo, dalo pa rin. May papapala naman eh. Naayos naman. So, hindi totally masama lahat. Amen? But take note, bakit tumarating ang mga bagay na dahilan upang hindi ka totoong aalis na? Dahil hinahawakan ka ng mahal na Panginoon. Amen! Ipinapakita niya yung kanyang kagandaan. Anak, despite mayroon kang problema diyan, eto tignan mo, magiging maganda ang buhay mo. Hindi kita pinababayaan, hindi kita iniiwanan. Nakikita ko lahat, anumang pasakit meron ka. The Lord delivers them all. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Affliction is constant. It's fixed. But having the Lord to deliver is dependent on us. Amen? Huwag kang bibitaw sa source of our strength. Huwag kang bibitaw sa source of our knowledge, our strength, our courage. At yan ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat magsabing amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marcos, Roma 7:18. Kylie. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 7, versikulo 18. Sapagkat nalalaman ko na sa akin, sa makatuwid ay sa aking laman, ay hindi tumitira ang anumang bagay na mabuti, sapagkat ang pagnanasa ay nasa akin, dadapwat ang paggawa ng mabuti ay wala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa Kristiyano mga minamahal, normal po yan. We want the best for our lives. Amen? Sa totoo lang mga minamahal. Kaya ka nga gusto mong magtrabaho masyado because you want to have the best house. Amen? Best car, best dress, best in the eyes of people. Amen? We want to have the best voice. Amen? Kaya kapag ikaw ay medyo maganda-ganda ang boses mo, hindi ka pinagsulo, natitisod ka, dapat akong nagsulo, dapat ako nagpaawit. Amen? Gusto natin mga minamahal, ikaw maging best preacher. Glory. Pag ako nagpipreach, marami ang mga Amen? Ingat tayo dyan mga minamahal. Amen? Amen? Best in our respective profession. So may trabaho tayo, we want the best, ba't nakakalimutan na natin ang paglilingkod sa mahal na Panginoon? Amen? Affected na. Best food, kagabi nagpasikatan ng mga anak ng Diyos. Amen? Yung, ang ilan, mga minamahal, kung ano-ano mga, bago pa nga kumain, nakakalimutan manalangin, pero hindi nakakalimutan mag-selfie. Amen? Amen? Hindi kayo maka-amen mga minamahal. Amen? Bakit? Ang gandang pagkain. Kakain. Walang manalangin. Tika mo na. Selfie muna. Amen. What for? Para saan? Because we wanna be the best. Amen? Kaya lang mga minamahal, sometimes ito pong bagay na ito, sabi nga ng talata, nasa akin. Gusto ko. Nais ko maging best. Pero hindi ko alam kung paano gawin. Sabi ni Apostol. Amen? Kaya nga mga minamahal, the desire to be the best is there. But to know how to do it is hindi natin alam mga minamahal. Pag tayo po'y tinanong, why despite knowing the Word of God, still you did this last 2022? Bakit ka nagsinungaling? Amen? Huwag yung sabihin hindi kayo nagsinungaling noong 2022. Amen? Amen? Totoo yun. Hindi tayo nagsinungaling.
lahat ng hindi nagsinungaling, wala makapagpapalakpak niya. Bakit? Dahil tayo na ay guilty. Even the small white lies, black lies, red lies, puro lies lahat yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Alam na natin ang salita. Bakit ka nagnakaw? Nagkupit? Alam na natin ang salita. Bakit ka nagmura? Alam na natin ang salita. Dumadalo ka, linggo, miyerkules, biyernes, meron ka bang Bible study. Why? Bumaba ka pa rin sa pagiging choir mo. Amen. Bakit patuloy na pinapangaral tungkol sa pagka-addict sa gadget, itunutuloy mo pa rin? Bakit despite na mga pagpapanatanggap mo, lumipat ka pa rin sa ibang pananampalataya? And bakit mga minamahal, ikaw ay naglasing? Ba't ka ng babae? Bakit ka nanigarilyo? Bakit ka nagsukal? Ang dami nating nagawa noong 2022. Amen. Amen. Yan ay masakit na katotohanan. Because kapag tanungin mo yan, mga tao sasabihin nila, I believe it's the best thing or decision for me. We want to be the best. Pero sometimes napapalpak tayo. Amen? And even yung sinasabi nating, ginagawa ko naman ito dahil kapit sa patalim brother eh. Wala na eh. Kaya ko pumili ng bagay na yan because from the choices, among the choices na meron ka, you know that is the best na pwede mong gawin. At the end of the day, lumuluha ka pa rin. Amen? Maaring magtataka ang mga Kristiyano, maging mga manonood natin ngayon. Mga Kristiyano, nagkakasala pa rin? Amen? Totoo. Walang perpekto. Amen? Nagkakasala tayo sa araw-araw ng ating buhay. Palakpakan po natin ang ating malapit. Kindly, 1 John chapter 1, verses 7 up to 10. Amen. Amen. Sakla ng unang 1, 7 hanggang 10. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Kung ipinahayag natin ang ating makasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Kung sinasabi nating tayo'y hindi nangagkasala, ay ating ginagawang sinungaling siya at ang kanyang salita ay wala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Amen? Sa totoo lang, mga minamahal, sometimes, tayo po mga minamahal ay gusto nating mamuhay ayon sa nais ng Diyos. Amen? Kaya, maski na nakakagawa tayo ng pagkakasala sa araw-araw, ayaw nating aminin. Amen? Because dapat matuwid ako. Amen? Pero nung sinasabi ng Biblia, mga minamahal, hindi niya kailangan ng mga mananampalataya na hindi nagsasabi ng totoong nadarama. Ang kailangan niya sabihin mo kung anong totoong nadadarama mo. Dahil bago mo pa sabihin yan, alam na yan ng Diyos. Hindi tayo pwede magsinungaling sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, ang sinabi ng verse 8, ang sabi ng verse 8, kung sinasabi nating tayo walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. So, sino man magsabi ngayon dito na wala kong kasalanan? Sinasabi naman ng Panginoon, do not pretend to be. Amen? Amen. Totoo yun. Ang mahirap kung bakit hindi natin maramdaman ang banal na presensya ng Diyos, we pretend to be perfect. Nakakalimutan natin na mayroon tayo mga nagawang mga pagkakasala. Hindi natin nagawang lumuhod, hindi natin nagawang maghingi ng kapatawaran because we pretend we are perfect.
Hindi ako nagkasala. Nakakalimutan natin mga minamahal na sa ating buhay, minsan sa ating mga araw-araw, minuto-minuto, meron tayong nagagawang pagkakasala. But still, we pretend to be perfect. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, do not pretend. Ang huwag na huwag mong kalilimutan, mayroong Diyos na nagpapatawad sa iyo. Magsabi ka lang, mahal na Panginoon, nagkamali ako, nagnakaw ako, nagkamali ako dito. Ginawa kong bagay na ito, hindi ko nais gawin, pero nagawa ka. Sabi ng Pablo, ngunit, sabi niya, sige lang, alam ko na yan, anak. Huwag mo lang kalilimutan, mayroong kang Diyos na nagpapatawad sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng verse 9, Jesus just, ano sabi ng verse 9, Kelly? Kung ipahayag natin, if we confess our sins, faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, just need to see us. Jesus just need to see us accepting our sins. Kaya pagdating mo kapatid, pagdating mo dyan, lumuhod ka, mahal na Panginoon, ako'y nagkasala. Sometimes, even us, we cannot identify anong nagawa natin pagkakasala. Kaya general na lang ang ginagawa natin. Ang gusto ng Diyos, ano ba talaga ang naging pagkakasala mo sa bawat araw-araw? You should be aware of all the sins that we do. Kasi hanggat hindi tayo aware dyan, hindi natin ihihingi ng kapatawaran. Amen? Amen? So ang kailangan ng mahal na Panginoon sa iyo ay banggitin mo sa Diyos, mahal na Panginoon, nagnakaw ako. Mahal na Panginoon, nagsinungaling ako. Mahal na Panginoon, nagbabahay ako. Mahal na Panginoon, uminom ako ng alak. Mahal na Panginoon, nagsigarilyo ako. Mahal na Panginoon. Kung nagawa mo yung bagay na yan, amen? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, humingi ka ng kapatawaran. Magsisi ka. Amen? Jesus need to see accepting your sin. Do not justify. Amen. Do not explain. Kasi ganito Kasi hindi ganon ang kalooban ng mahal na Panginoon. Just seek forgiveness from a forgiving God. At ang Diyos ang magpapatawad sa atin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So kapag ikaw mga minamahal ay lumalapit sa mahal na Panginoon, simple lang. Sigurado kang alam mo kung ano nagawang pagkakasala. Pangalawa, humingi ka ng kapatawaran. Amen? At ang pangatlo, no need to explain kung bakit mo nagawa yan. Alam na niya yan. And number 4, no promises. Mahal na Panginoon, simula ngayon, maglilingkod na, magpapakabait ako. Mahal na Panginoon. At the end of the day, next day, makasalanan ka na naman. Amen? Ang kailangan mo lang, mga minamahal, humingi ng kapatawaran. Dahil ang pagkakasala sa tao, nandun parati yan. Amen? Hindi maiwasan yan. Pero mas makapangyarihan ang dugo ni Kristo kaysa sa lahat ng mga kasalanan na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, bago tayo gawin sa kasalanan na yan, mayroong dalawang bagay na nararamdaman tayo. Conviction ang tawag doon. Do it. Do not do it. Do it. Do not do it. Kapag nagkulang tayo ng panalangin, di do it tayo. Amen? Pero kapag nandoon ang kainitan natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, we have the strength and say, I don't like to do it. At nagagawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. So anong kailangan mga minamahal? Sa bawat araw, parating sinasabi ng ating mga minamahal na mga ngaral, huwag isipin maging kampante parati. Sapagkat sa araw-araw mayroon tayong nagagawang pagkakas. Humingi tayo parati ng kapatawaran sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan mga minamahal. Alam ninyo kung sino yung mga aburido na sila po mga minamahal ay atat-atat pupunta sa kabilang nagawain, yung alam na may kasalanan. Pero kapag ikaw, nagising ka sa umaga, wala kang kasalanan, hayahay ka lang. Hindi mo magawa mapuri. Alam mo, righteous ako. Amen?
Nagiging come off guarded ang mga anak ng Diyos. Kapag inisip nila sila walang kasalanan. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, nandyan parati ang kasalanan. Pero nandyan din Diyos na nagpapatawad. Amen? Maaring magtaka. Naku, paano kaya nagkakasala ang mga taong people who walk in the light? Akala ko ba mga Kristiyano kayo, bakit nagkakasala pa kayo mga sinasabi ng brother na to? Amen? Anong sinasabi diyan? Tayo po ay nagkakasala because when we personally desire the best in our lives other than what God offers. Kung yung gusto natin mga minamahal ay hindi na yung ibinibigay ng Diyos. Pag binigyan ka ng pagpapanambal, ayaw ko niya manapay na, mas gusto ko. Pag binigyan ka ng kagalingan, ayaw ko niya manapay, gusto ko pa milyon-milyon. Amen? Pag binigyan ka ng pagpapala, kakainin mo araw, ayaw ko niya manapay na, gusto ko napakaraming pera. Puro pera, puro pera. Amen? Amen? Kapag nangyari yan mga minamahal, ay doon na yung problema. That is already hindi natin nababantayan. Nakita nyo, mayroong anghel na bumagsak dahil sa wanting to be the best. Basahin natin mga Isaiah chapter 14 verses 12 to 15. Tingnan nyo baka hindi nyo napapansin mga minamahal, yung espiritu niya nandyan na sa atin. Kylie. Dito po sa aklat ng Isaias, Kabanatay 14, talatay 12 hanggang 15, ito po ang nakasulat. Ano't nahulog ka mula sa langit, utala sa umaga, anak ng umaga? Paanong ikaw ay lumagpak sa lupa, ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa? At sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampas sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos, at ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Gayon may mabababa ka sa Sheol, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hukay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung parating wanting to be the best in our own way, yan ang dahilan kung bakit bumabagsak ang Kristiyano. Amen? Yan ang espiritong sumanib kay Satanas. Ang sabi ng tata, kindly sa English, kindly, ang sabi diyan, oh, how art thou fallen from heaven? O Lucifer. Talagang siya mo, bakit siya napagkagalit? Nasa langit yan Son of the morning, how art thou cut down? Paano ka pinutol naman ang Panginoon? To the ground which did waken the nation. Grabe, napakamakapangyarihan niya. Amen? For thou hast said in thine heart, sinabi ni Satanas sa kanyang sarili, I will ascend into heaven. Grabe, I want to be the best. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit upon the mount of congregation in the sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Yan ang nangyayari kapag inaayawan natin ang mga pagpapalang bigay ng Diyos at ang gusto na natin, yung gusto nating makamit. Because we want to be the best. Huwag gagawin yan sa 2023. Amen? Sa 2023, matuto tayong magtiwala sa plano ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo mga naglalakad sa ilaw, tayo po nagkakaroon nagkakasante. Bakit? Kapag tayo po ay nainip sa kakahintay ng aksyon to the desires o to our desires na nanggagaling sa mga Panginoon. Naiinip. Lahat ng hindi naiinip, sumigaw ng praise the Lord. Kapag mainipan kang Kristiyano, doon pumapasok yung ating tayo po'y nagkakasala, mga minamahal. Bakit? Sapagkat tandaan po natin, mga minamahal, tandaan po natin that in everything, sabi nga ng Ecclesiastes kindly, Ecclesiastes 3:1. Sometimes sinasabi natin, ang bagal naman kasi ng Diyos Kailangan ko na ngayon Pero wala pang dumarating
Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 3, versikulo 1, ganito po ang sinasabi, sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. Ibigay ang palakpak sa Diyos. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Learn to trust God. Amen? Sapagkat bawat bagay ay may kapanahunan. Yung kung gusto mong pagpalain ka, tumanggap ng magkaroon ka ng kotse, darating yan. Amen? Kung ikaw ay gumaling, paano ka gumaling? Darating yan. Paano ka magkakaasawa? Darating yan. Paano ka makakapasa sa board exam? Darating yan. Paano ka magkaroon ng magandang buhay? Darating yan. Magtiwala ka lang sa plano ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Nung kami, mga minamahal, kung lahat naman nakakilala sa amin, nung kami nagsimula ng aking mga sweetheart, sabi nga ng ating beloved worker noon, di ba may kubo nga kami. Kubo, dyan sa Pangpang, alam nila yan. Amen? Tawag nga sa akin, engineer sa Pulpul, dyan sa Pangpang. Amen? Ininyero nga, wala namang nangyayari sa buhay. Amen? So, ang kubo namin, ang liit-liit, mga minamahal. Grabe, abot-abot, kalyo-dingding. Amen? Pero noong nakilala namin ang ating mahal na Panginoon, hindi kami tumigil magtiwala sa Diyos. Amen. Despite walang pera. Sabi nga sa inyo mga minamahal, pati saluyot, nagawa naming ilaga. Oh, kung hindi nyo pa nasubukan maglaga ng saluyot at yun ang ulam, mayaman pa kayo. Sa totoo lang, mahirap lunukin yun. Kung ano-ano maiisip mong bago mo lunukin. Dahil mandanglil. Amen. Pero kailangan mong mabuhay. Ginagawa namin yon dahil nagtitiwala kami sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag dumadalo kami sa banal na gawain, mga minamahal, sino nakakaalam? Wala nakakaalam na kami nag-ulam ng saluyot na nilaga. Dahil nakangiti pa rin kami at kami pa rin ay nagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga nung aming mga kababaryo, kapag sila'y uutang, sabi namin, hindi walang pera eh. Pautang nga. Sabi namin, wala din kami pera. Hindi sila niniwala. Madadamot kayo. Ginaganon nila kami mga minama. Gusto ko magbigay, wala akong may bigay. Pero ang tingin nila sa amin, dyan sa Pangpang, mayaman kami. Bakit? Sapagkat hindi pera ang kailangan ng tao para maging masaya. Ang kailangan mo lang, ang maglingkod ka na may kagalakan sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang motor ko noon, alam nila lahat, 80cc. 80cc ang motor ko noon. Ginagamit ko sa pagdalo sa banal na gawain. Amen? Nilalagyan ko yan ng tabla para lahat kami. 80cc ha. Ako, mga sweetheart ko, dalawa ko yung pamangkin namin, share sa ni Jessica at sa nanay. Tinan mo yan, isang 80cc. Madulas ang daan yan. Amen? Hindi namin ginisip na delikado yun. Basta diretso lang. Dalo lang ng dalo. Dalo lang ng dalo. Naniniwala kami, bawat oras, bawat pangyayari sa buhay, may oras na nakalaan ang ating Diyos na buhay. Kulang yan. Ibigay ang palakpak na malakas para sa Diyos. Amen? Magtiwala ka lang sa mahal na Panginoon. Sino mag-aakala, mga minamahal, na yung taong yun maging direktor? Ngayon, mga minamahal, sa totoo lang, kung sinusubukan ko nga kuminsan sa totoo lang, sinusubukan ko, kumpas, gawin mo to. Yung mga tao, alagag ka, kailangan ko 15 minutes ganito, 5 minutes, ay, nandun talaga. Pinapasikatan nila ako. Pero sa akin, testing lang yon sa kapangyarihan ng pagiging direktor. Pero I am not happy with it. Sapagkat alam ko lahat yon ay galing sa mahal na Panginoon. Hindi ko dapat inaangkin yun na ito ng kapangyarihan ko. Huwag mong kalimutan na may Diyos na nagpala sa iyo. Amen? Amen! So akala natin mga minamahal, talaga nandun. Na sometimes inaasam-asam natin kapag pagdating mo doon, nabili mo na mamaya kailangan mo pang kotse. Sino ba kaisip na magkaroon kami ng kotse? Mga sasakyan.
mga possessions. Sino makaisip yan? Pero hindi namin ipinapatutong talagang, we do not, inano namin yan para lang ipagmalaki, hindi. Ang ipinagmamalaki namin, hindi ang mga kotse, ang mga bahay, hindi trabaho, hindi yun ang pinagmamalaki namin. Ang ipinagmamalaki namin, yung Diyos na nagbigay sa amin ng mga pagpapalang yan. Amen! Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng mayroong Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Bakit ka naiinggit ngayon sa may kotse? Oh, bakit ka naiinggit ngayon sa kapatid mo may bahay? Di ba ang pinagmamalaki yung Diyos na nagbigay ng bahay at ng kotse? Kung mayroon siyang Diyos, mayroon ka ring Diyos. Amen? Hindi dapat ipinagkatuwa yung mga pagpapalan, ay ipagkatuwa natin yung Diyos na nagbibigay ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakatandaan po natin mga minamahal. Kindly, Proverbs, malapit na po tayo magtapos. Chapter 19, verse 21. Amen. Ito pong nakasulat. May maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Amen. Take note ha. Ang mga magagaling na mga planner, ang mga galing na mga mag-analyze things happening around. Magsipaganda kayo. Sapagkat ang sinasabi ng Biblia sa English, kindly, there are many devices in man's heart. Ang dami. Dapat ganito, dapat ganito, dapat ganito, dapat ganito. Di ba kapag nakita natin mga minamahal, pumunta tayo sa dito, gawain. Pagdating natin dito, sometimes sinano natin, ay, dapat ganito, dapat ganito, dapat ganito. Mas magaling tayo. Magaling tayong magpula. Amen. Amen. Oh, kaya hindi tayo nasasayahan eh. Puro pagpupula ang ginagawa natin. Ba't hindi natin balitan itong 2023 na instead na pagpupula sa mga mali, hanapin natin yung nagagawang tama. Ay, mayroon ng dingding ang aming church. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dati-rati, malikabok ang aming church. Ngayon, tiles na. Palakpakan po natin, mahal na Panginoon. Amen? Dati-rati, ang aming CR, ang baleng. Natan, ang balingila. Wala po natin ang ating bakit? May pagbabago. Kapag ginawa mo yan, kapatid, ikaw ang pinakamasaya sa ibabaw ng mundo. Pero no matter how good things ipakita sa iyo, kung wala kang hinanap kundi ang mali, ikaw ang pinakamalungkot sa ibabaw ng mundo. Amen? Matuto tayong humanap ng kabutihan ng Diyos. Amen? At doon natin makikilala ang totoong kagalakan nitong 2023. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi diyan, many things are our ways kung paano what's the best thing to do. But take note, God's counsel shall prevail. Amen? Kung ano ang pinlano ng Diyos, yun ang mangyayari. Mag-rally ka man sa Mindiola, wala kang magagawa. Kung ano ang plano ng Diyos para sa kanya mga anak, yun ang mangyayari because that is the best. Walang second best, third best. Pag sinabing best, pinaka na yan. Amen? Amen? So, pagtiwalaan mo ang plano ng ating mahal na Panginoon at doon mo makikita mga minamahal na ang mahal na Panginoon ay gaganap ng kanyang banal na kalooban. Huling talata, kindly. Aklat ng Awit, 127, talatay 1. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 127, ang talata po ay 1, ganito pong sinasabi, malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Malibang ingatan ng Panginoon ang bayan, walang kabuluhang gumigising ang bantay. Kung titinan niyo mga minamahal, yung ating mga napag-usapan, paano mo mawawala yung gagawin ng mga anak ng Diyos na sila ay nagkakasala pa? Anong ginagawa dapat? Anong ginagawa? Anong gagawin natin itong 2023? Ha? Balikan nga natin yung unang talata. 1 John chapter 1 verses 7 up to 10. Sige nga, balikan natin yung talata. Sabi niyan, ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag,
na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. So, ibig sabihin mga minamahal, ang tangi pala natin gawin kapag tayo po'y nagkakasala araw-araw, huwag mong bibitawan ang pagdalo sa banal na gawain. Tingnan niyo yan mga minamahal, akala natin ang pagdalo na, hindi naman ako ng Diyos eh. Wala naman, alam naman ang Panginoon. Oh, kailan nawawala yung pagkasal natin at nilinis tayo ng dugo naman ng Panginoong Isus? Kapag tayo'y nagsisilakad, oh? Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, brother, mainit ka? Kausap tayo dalawa. Oy, brother, mainit ka? Huwag kang pumunta sa malamig. Amen? Amen? Hanapin mo yung mainit na magpuri. Tabihan mo. Amen? Tingnan mo maya, madama niyang prayers, banal na presensya, madadama mo rin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa liwanag ay may pakikisama tayo sa isa't isa. Kaya nga ang mga anak ng Diyos dapat dumadalo. Hindi pwedeng pinababayaan ang Miyerkules. Hindi pinababayaan mo ang Biyernes. Linggo ka lang. Hindi pwede yun. Dahil it is the only way that our sins be blotted out. Sabi na, the blood of Jesus cleanseth us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ating mga beloved workers, mapapalad kayo. Amen? Dahil sa inyong katawagan, nagagawa niyong diretsyong kasama ang mga matutuwid na anak ng Diyos. Totoo, nagkakasala, may mga pagkakamali ang mga beloved workers. Tao rin silang katulad natin. Pero pinagpala sila sa lahat ng pinagpala. Every time na sila nagpupuri para sa atin, every time na sila ay walang ginawa kundi awitan ng mahal na Panginoon, walang kasalanan ang hindi kayang patawarin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kung walang dapat kainggitan, spiritual na pagkainggit, ay yung pagiging manggagawa ng Diyos. Amen? Sapagkat ang napakahalaga, sabi nga, we want to be the best. Gusto natin maging the best. Amen? Pero paano ba maging the best? So we expect, sabi diyan, join people who walk in the light. Amen. Huwag kang pumunta sa mga marites. Huwag kang pumunta sa mga chismosa, sa mga CCTV, sa barabarangay. Walang mangyayari sa iyo. Dumalo ka sa banal na gawain. Kausapin mo ang Kristiyano. Mag-share kayo ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Iinit ka sa taong 2023. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. In 2023, we worship together. Amen? Amen. Pag tayo nagpupuri, pag tumundag, puri talaga. Hindi yung tatatlo, limang napupuri. Lahat tayo nandito, di puri talaga. Hindi naman for checking attendance ang pagpunta natin sa banal na gawain. Amen? Ang pagpunta natin sa banal na gawain ay para lang hindi pakita, dumalo. Hindi. Nandito ka nga, hindi ka naman nagpuri. Useless. Amen? Ang pagpunta mo rito ay para pumuri sa Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. We live together in 2023. Amen? Anong ibig sabihin living together? 2023 is not a year to know who lives the best. Hindi pa sikatan ng 2023, mga minamahal. Alisin nyo sa isip nyo, ay ako dapat magdamit ako pinakamagaling. Ako pinakamagaling kumanta. Ako pinagaling tumugtog. Ako pinagaling mag-preach. Ako pinagaling dumalo. Ako pinakamainin. Wala yan sa 2023. Alisin natin yan sa isip natin. Amen? We live as one royal family of God. Amen? Amen? Anong ibig sabihin mga minamahal? It is the year of giving a hand. Pag nakita mo ang iyong kapatid nang hihina, hindi panghusga ang kailangan niya. Ang kailangan niya ay panalangin at tulungan mo siyang tumayong muli. Bumalik sa kanyang dating gawa. Amen?
Ang 2023, mga minamahal, pag nakita mo ang iyong kapatid nalilito, at sabi kasi na nababasa ko, hindi dapat ganitong bawag kong gagawin ko, doon na lang kaya ako dumalo. This is not the year na pabayaan natin sila. Amen? It's high time. Yung ating mga kapatid, yung ating mga clippings sa videos natin, ipadala natin sa mga natin sa buhay, sa nasa abroad. Amen? Yung mga kapatid natin na talaga nandiyan, nalilito na, kausapin mo. Dumalo. Pagdating dito mo, kausapin ang mga beloved workers. Amen? Let's try to trust our beloved workers. Sometimes, isip natin, ay, lahat kasi nasasabihin ko, nalalaman ng buong mundo. Hindi totoo yun. Amen? Amen? Kapag nalaman ng buong mundo yan, siguradong hindi sila ang nag-leak nun. Amen? Marami, mawawalan tayo ng oras eh. Kukwento ko sa inyo lahat yan. Amen? Walang nag-leak na information when it comes to discrete information about our problems. Amen? Pagtiwala natin. Because sa kanilang pagbigay ng mga payo, doon naman kalakip ang panalangin upang tayo magkaroon ng kalakasan, mapagtagumpayan mga pagsubok na meron tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. You want to know the secret, how to be the best this 2023? Lahat ng gustong malaman ng sikreto, sumigaw ng praise the Lord. Sa totoo lang. Yung huling talata. Anong sinabi ng huling talata? Kylie? Psalms 127 verse 1. Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhan ang nagsisigawa o nagsisigawa ang nagtatayo. So, ibig sabihin, ano mang gawin mong galing mo, pag sinabi mo na Panginoon, walang silbi yan. Amen? Malibang ingatan ng Panginoon ang bayan, walang kabuluhan gumising ang bantay. Maski na nung gawin mo para ingatan yung mga pag-aari na meron ka, lagyan mo man ng 1,000 gwardiya yan, pag sinabi ng Panginoon, wala pa rin mangyayari. Anong ibig sabihin yan? Lahat ng mangyayari sa mga anak ng Diyos ay pawang sa kalooban ng mahal na Panginoon. Inuulit ko, lahat ng mangyayari sa buhay ng anak ng Diyos ay pawang sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Kailan? Trust His time. Pagtiwala mo ang kanyang oras, kanyang minutong, kanyang segundo. Because God's time is always the best. Amen? Amen? Kaya sabi ng Biblia, ang sino mang gustong maging mapagtagumpay ng 2023 ay yung mga taong natututo sa kanilang experience ng 2022 at nagtututong magtiwala sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Let us worship Him. Hallelujah. Close your eyes. Before you, falling in love and Praise the Lord. seeing your truth, knowing that your perfect Yes, the Lord. grace has brought you to this Amen. place. Because of you, I freely live my life to you, oh God, I give. So I stand before you, God. I lift my voice, 'cause you set me free. Praise the Lord. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am Hallelujah! yours. I am yours. All the good
Lord, the only one who brings me to my to share this love across the land. the beauty of your praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. I lift my hands because you said, amen, praise the Lord. So I shout out your name from the rooftops, praise the Lord. I am yours. I am yours. And all That I am I place into your loving. hands, 'cause I am yours. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. I am yours. Mga minamahal, sabi ng verse 2, all the good you've done for me, I lift my hands for all to see. You're the only one who brings me to my knees. Let's show them how blessed we are. Ipakita natin sa lahat ng tao, mga minamahal. Yung mga naghihina, tumayo na. Yung mga malalakas, pwede ba pakumbaba ng konti? Let's show them how blessed we are. Mapagpala ang Diyos, mga minamahal. Amen? Amen? Mapagpala ang Diyos, mga minamahal! So I Shout out your name from the rooftops I proclaim, that I am yours. yes, the Lord, hallelujah, I am yours. All that I am, I place to my, hallelujah. Thank you so much, Lord. Amen, hallelujah, hallelujah. Oh, here you praise the Lord, hallelujah. Sing God, the everlasting God. Amen, praise the Lord. Here I am, I stand, I open the one the sun. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. So I shout out your name From the rooftops I proclaim, that I am yours. I am praise the Lord. yours. Ay, bulat mo, binamalay lumapit sa Diyos. Ating mga beloved visitors, ano man ang iyong kalagayan sa oras na ito, lumapit kayo sa mahal na Panginoon. Hindi kanya huhusgahan. Ano man kasalanan meron ka, ang kailangan lang niya ay paghingi mo ng kapatawaran. Sa ating mga beloved viewers, ano man po ang kalagayan niyo sa oras na ito, walang distansya makahadlang sa kapangyarihan at pagpapatawad ng Diyos. Kayong lahat ay dumalangin, tanggapin ninyo ang mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, sabihin nyo rin. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Yesus, maraming salamat sa iyong mga salita. Salamat sa hindi mo paghuhusga. Kundi inibig mo ako. Binigyan pagkakataong lumapit sa iyo. Ako po'y makasalanan.
Nais ko magmana ng buhay na walang hanggan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sa aklat ng buhay. 10 na ang aking mga mahal sa buhay. Ito ang aking samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga bandang sa iyong pangalan namin pinakamamalapit na Jesus. Narito niyo mga anak. Sila'y tinawag mo. Naglingkod hindi dahil sa amin, kundi dahil sa iyo. Ano mang kanilang pangailangan sa oras na ito, tugunin mo sa may malang kaparaanan. Walang distansyang makahadlang sa mga pagpapala mo sa kanila. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan, na hindi ito na tuli ng kanilang paglilingkod, kundi simula pa lamang upang aming silang makasama sa aming paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat mo nawa ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal para sa ating personal na panalangin. Kung ito po mga pangailangan po natin mga minamahal, kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung ikaw ay may sakit sa puso, yung kaliwang kamay sa puso, yung kanang kamay sa ulo. Kung ikaw may arthritis, ikaw ay may karamdaman na stroke o anumang problema meron ka mga minamahal, ilagay niyo ang inyong kaliwang kamay sa ating mga karamdaman at ang ating kamay sa kanang sa ulo mga minamahal. Kung may problema tayo nais natin ilapit sa mahal na Panginoon, 2 kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, gusto natin maglingkod, 2 kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapit sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras na ito, malapay noon. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Waldestrada Almeida, aming sinasaway lahat at demonyo makaramdaman, TB, diabetes, cancer, COVID-19, stroke, high blood, cast out in Jesus' name. Diabetes, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness. Lahat ng uri ng karamdaman, cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Pagkababagi sa iglesia, mga panalpaypay, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Hallelujah. Tayo po natin tumayo mga minamahal at the top of our voices. Let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. At ito po yung sign na tayo po mga minamahal, natanggap na natin ang mga pagpapala nating natanggap natin mga minamahal. Amen. Huwag magbibiro. Amen. Amen. Kung noong 2022 nagbibiro ka, huwag ka magbiro 2023. Totoong salita na mahal na Panginoon. Amen. Lahat muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas at mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At diyan na po natatapos mga minamahal yung ating pong paikinig na mga salita ng ating mga Panginoon. To God be the glory. Tayo dadakon na po sa ating pong mga announcement. Narito ating beloved elder, our brother Alvin Reyes.